Okay, dito na tayo. Dito tayo sila Badinoli. Tingnan natin yung cabinet dito na ginawa. Tapos buksan na rin natin itong in-order natin sa Shopee. Yes, good morning po sa inyong lahat. Magandang araw po sa inyong lahat mga boss. Sana nasa maayos po kayong kalagayan. Siyempre, pupunta tayo sa lakad na naman tayo sa mga project natin sa cabinet, sa Kamiling, tapos sa Alcala. Kung kaya pa ng oras natin, pupunta pa tayo ng Anao project. So i-update natin mga project natin ngayon. Siyempre, huwag nyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe dito sa channel natin. So, malaking tulong po yan kasi mga boss sa channel natin. Siyempre, huwag nyo na rin kalimutan na mag-comment. Okay, so yan, lakad muna tayo mga boss. Punta natin yung mga project natin. Wala po tayong kasama ngayon na lalakad kasi sila Badinoli tsaka si Master Chinito ay gumagawa na ng cabinet. So, kasama lang natin ngayon si Mac Ranger. Ayan. So ayan mga boss. So tara, lakad po tayo. Siyempre, shoutout nga pala kila paring Louie Puyawan. So subscribe na po kayo sa channel niya, Louie and Kylie Vlogs. Ganon din kay paring KMTV, Kwento Mo TV. So subscribe din po kayo sa channel niya. Siyempre shoutout din kila paring Reggie, Rex Vlog Builders, Jimmy Speak TV, kila paring Jonat McCoy at kay Kapitan Mark. Yan. Yan, subscribe na po kayo sa mga channel nila mga boss. Okay, tara mga boss, let's go. Okay, alis na sana ako mga boss. May dumating na parcel. Tingnan na natin yan. Magkano? 150 boss. 150. Dali. Ate Jane, kinuha ko na ito isang parcel. Kinuha ko na. Oh, yung isang parcel, meron pang isa. $150, boss. Sarado? Okay, ano? Ito yung pang awning window. Buksan natin mamaya. Drive muna tayo. Tingnan natin kung maganda. So dun sa Wilcon yan, mahal. Nasa 300 plus ang isa. Tara na mga boss, let's go. Okay, dito na tayo. Dito tayo kila Badinoli. Tingnan natin yung cabinet dito na ginagawa. Tapos buksan na rin natin itong in-order natin sa Shopee. Musta na Brad? Musta na? Okay na? Tapos na? Magtabas? Mag-aging muna kayo bago magbuo. Hindi, i-separate mo lang ang gaji ko. Tapos aging muna bago buo. 44? Okay, ito na yung Lazada natin. Ano? Tingnan, buksan mo. O ano mo nga. Yan box natin kung tama. Pang awning.
by 31.2. Pag okay ito mga boss, order na kami ng marami. Bali 150 yan mga boss, pati ng delivery charge. Tanggalin yung plastic. Yan, basahin mo nga kung ano yung nasa structure niya. Kung ano yan. Installation guide. Legit po ito. Yung nakalagay sana. Installation guide. May installation guide na. Alam nyo na. Andyan na lahat. Sa taas. Yung sa taas. Ayan. Yung sa baba yun. Okay. Sa gilid lang yung lalagay. Ito yung ano. Ayan. Bali dalawang ganito, so isang ganyan. O isa lang. Isa lang. Isa lang. Ah. Para ano, kasi pag dalawa diyan natin alam kung magsasabay sila. Isa lang. Sa isang pintuan, isang ganyan. So ilan pa yung kailangan natin? Nasa listahan eh. Tingnan natin. But sinito, Ito na natin yung ano, sa ano, yung parang shock absorber niya. Pag binuksan. 1.5. Okay, so natabas na lahat ng mga nasa cutlist natin, natabas na lahat. Meron lang akong isang drawing, isang sukat na hindi ko nilagay doon sa cutlist. So yun na lang yung gagawin nila dyan. So marami pa naman tayong board, yun ang gagawin natin. Samahan na natin si Isa. Carl. Kung hindi nila mahanap kasi wala doon sa cutlist natin. So may may nawawalang dalawang sukat. So yun na lang ang tatabasin nila. Tapos ito, sinisiparate na nila yung bawat panel. Naka-panel na siya sa number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. So naka yan mga boss. Andito kasi yung drawing ko, makikita dito. So ayan. Ito number 3 ito, itong panel na to. Itong buuin natin. Ito number 5 naman ito. So ayan. So ayan, kaya naka-separate. So meron number 1, number 1, 2, number 3. So yan, sineseparate na lahat nilang cutting list para pag na-separate na nila, pwede na nilang buuin. Pero bago nila bubuin yan, mag-aging muna sila. So agingan muna nila lahat yung ano natin, itong kitchen cabinet natin bago tayo magbuo para hindi tayo mahirapan na mag-aging pag buo na. Pwede rin naman na mag-aging kapag buo na, pero mas madaling mag-aging kung hindi pa nabubuo para fix na fix yung gawa natin. Okay? So, ganun lang. Tapos yung window mechanism natin, yung awning mechanism na yung order natin, kulang pa ng 14 pieces kasi 15 pieces yung kailangan natin. So, order pa ako ulit. Okay? Okay, so iwanan muna natin sila rito mga boss. So, i-update na lang natin yan mamaya pagdating natin galing sa site. So, ang gawin muna nila, mag-aging muna sila tapos assemble. Mamaya babalik tayo rito para i-update yung ginagawa nilang kitchen cabinet. Okay, so punta muna tayo sa ano na yun, sa Kamiling. Ano na yung badge sa Kamiling? Barangay Tambugan. Yan, kay sa Barangay Tambugan. Doon tayo pupunta yung ceiling project natin doon. Tapos itong cabinet na ito nga pala mga boss, ito yung cabinet ni Ma'am Anchinita. Ma'am Anchinita. Ay, parang dugtong ako. Basta An, tapos Chinita. Yan, sa kanila po ito. Doon sa may Malakampa, yung pinuntahan natin na project. So, dito na natin na-assemblin. Tapos, di-deliver na lang doon pagkatapos. Okay? So, tara, let's go. Ay nga pala. Habang biyahe tayo, gusto kong makita ninyo yung ganap ng celebration ni Foreman Nambo. So isisingit ko na lang dito sa video natin kasi hindi ako nag-vlog doon. Bali isingit ko na lang dito yung mga kaganapan habang nagbiyahe tayo. Okay, yan na po mga boss.
Okay, so ayan, good evening mga boss. So nice ko nang batiin si Foreman Ambo ng happy birthday. Happy birthday! Ayan mga boss. Happy birthday! Happy birthday, Buddy Ambo! Happy birthday, Buddy Ambo! Ayan mga boss. Kasi yung idol niya So, nandito. si Ambo ka pala, si Yung Foreman Ambo, birthday niya ngayon. yung Ayan, ilang taon ka na Ambo? idol niya pinapanood niya. Ayan. Hello boss! Yung idol niya pinapanood niya andito na. Kasama Ayan, na mga doon. boss, oh. Ayun, may ano tayo, subscriber tayo na kwan. Eh baka ito ni Beo. Yung mayon niya. Ayan. So ayan, Ni may kita Biaris sa di ko vlog. idol na ni Biaris eh. Oh. Ayan, shout out kay kay Alfred Biares. Biaris sa Espela. Kay kanino Ben Espela. Dennis Pela. Ayan, kasama ni paring si Franz Aquino. Ayan, si paring Franz Aquino. Nagbo-vlog siya, nagbo-vlog. Yan, gusto ko lang makita niyo yung birthday celebration ni Foreman Nagbo-vlog siya Ambo. ngayon. Ayan, siyempre kasama yung mga taga San Francisco. Happy birthday! Happy birthday! Cheers kay Nanay. Oh, cheers! Yay! Tumaito! Yan! Yan, mga boss. Cheers, pare. Yan. Panoorin nyo lang. Panoorin nyo lang. Yun lang. Ayan. Medyo tinamaan na si paring si kumpare ko si Franz Aquino. Medyo may tama na. So ayan mga boss, gusto ko lang na batiin si Foreman Ambo sa birthday. I-upload ko to sa sa Martes. Sige, Martes. Happy birthday, Ambo. Okay. Foreman Ambo. Ayan, happy birthday. 39, sweet 39. Foreman Ambo. Ayan, si ano nga pala, meron tayong artistang dito. Bisita, si Papa P. Papa P. Yo, makikita naman, talagang Papa P. Papa P, anong mensahe mo? Happy birthday kay sa foreman natin si Kuyambo. Ayun. Kasama na si Buddy Noli. Yung dating mga si Aladdin, si Foreman Ambo, yung mga kaibigan natin dito sa Santa Ignacia, San Francisco. Oh, yung ko. Yung pinapahitan. Yung orderan ko ulit. Oh, mag-deliver ka sa bahay. Oh, yan. Mga quality yung mga niya mga boss eh. Mga baka na kinakatay nila. Yan. Halos pares kami. Ayan mga boss. Oh. Shout out! Mambati ka na kumparik ni idol mo. Shit ka pare, o kinam. Kumpare ko. Ayan. Shout out pare. Ayan o. Naka-vlog ka, naka-vlog. Naka-vlog ka. Shout out kay Alfred Biares. Ayan, yung subscriber natin na Number one. So number 1 Sa subscriber. Grounds Department, Security Agency. Ayun, ang dami. Grounds Security Agency. Oo. Andito birthday kasi ni Pare Ambo, ayan o. Si Foreman Ambo. Ayan, si Foreman Ambo. Ayun. Salamat po. Ayan. Ayan, kasama natin si Papa P. Kaya lang si Papa P masyadong Ulo ng paluban. Ayan, si Buddy Noli. Ayan, napapanood mo si Buddy Noli, no? Ayan. Number 6 ka, Briliana. Pare, naniniwala ka na kumpare ko to. Naniwala na ako. Kinam. Iti kung kami pare, mali yung gawa mo, mali. Hindi, maganda yun. Nagtarang ka anay. Kayo. Idol mo. Okay, dito tayo sa Tambugan, Kamiling, Tarlac. So punta natin yung project natin dito mga boss. Pare, baka malala ka. Bumaba na lang ka. Dito na tayo mga boss sa Tambugan.
So dito ko na lang pre-arking kasi may ano doon nagbibilad dito sa pinaparkingan natin dati dito. Kay storbo tayo. Kaya dito na ako sa labas nagparking. Si Mac Ranger. Papunta natin mga boss. Ano? Shoutout nga pala kay paring Regs Vlog t-shirt. Ano? Tingnan natin kung dumating na yung electrician dito. Nung Sabado ko pa kasi pinapapunta yung electrician dito para makapagtakip na tayo. So tingnan natin kung dumating na. Okay, dito na tayo mga boss. Okay. So, yung mga boss, andito. Andun yung electrician? Okay. So, yung mga boss. Usap na yung electrician tsaka si sir. So, ito na yung may center island natin. Dito nakatapat. Tatagip na sila. Okay, para mas madali yung maintindihan. So, makikita dyan sa screen yung 3D model niya. Okay, so ganyan po yung mangyayari dito pag natapos. So, inalis na rin pala yung mga ano dito, concrete na lababo. So, modular na lang yung gagawin natin dito. So, pagkatapos ng kisame, mag-tiles muna sila bago yung kitchen cabinet. So, okay, so dalawa lang silang pumunta rito kasi maliit lang naman itong gagawin natin. So, nakaabang na sila. Okay. Ayos. So, pakita ko lang yung ginamit nating ano na yun, yung para sa paghanger yung yung gun nailer. So ito na siya. Yan na yung mga gun nailer natin, yung ginamit natin. So nagkakita natin dito sa side para sa slab. Yan. Okay naman lahat mga boss. Nakapasok. Ganda. Ang tibay na yan. Quality. May natira pa? Marami pa? Ginawa? O may natira pa tayo mga boss. Ayan o. Ito yung ginamit natin na bala. Yung last na kinuha kong bala, pumalpak. So yung kinuhanan ko ng bala na to, yung pinag-orderan ko na rin ito, yung kelat. Yung steel gun nailer. So kung saan ko in-order ito, doon ko na rin in-order itong bala. So legit naman, legit silang dalawa. Okay, ayos. Okay, magtatagip na sila rito. Pagkatapos magtakip, magmasilya na tayo. Pagkatapos magmasilya, magkornisa na tayo. Pagkatapos magkornisa, magpipintura na. So doon sa loob, natapos yun na? Na-frame na? Mabili na muna kangkal, kaya Junag. Okay, ito yung loob mga boss, yung isang kwarto na gagawin natin. So nakapag-electrical na rin sila rito. Pwede na tayong magtakip. Yan. Yan, so medyo madilim lang. Ayos. So yung iba, marami may kisame na sila dito. So hindi kami yung nagkisame rito. Dito lang yung kinasimehan natin. Yung susunod na project natin mga boss, dito rin sa Keeping Village. So may susunod tayong project. So asikasin ko na rin na itong week na to yung project natin para pagkatapos nila sa Alcala, pupunta na sila rito sa Keeping Village. Okay. So okay na yung electrical natin doon, boss? Saan po, sir? Doon sa Alcala? Okay na po, sir. Nilagay na lang yung ilaw. Okay. Wala nang problema sa mga ilaw? Wala na po, sir. Okay. Siya pala ba yung electrician natin? Siya na yung number mo?
Sir. Number mo para may mag-contact kontakin kanila. Ay, okay sir. O sige, i-dictate mo rito. 0910-53-33-132. Okay, pangalan? Archie Romano po. Archie Romano. Okay, yung electrician po namin yung sir. Kung meron kayong papagawa, pwede din siyang tawagan. Okay? Okay, so iwanan muna natin sila rito. So dalawa lang silang kagawa rito. Maliit lang naman yung gagawin nila. So dalawa lang sila. Ang umawak ng project dito si JR, yung pamangkin ko. Okay, punta tayo sa Alcala. So dito na rin yung electrician, wala nang problema. Sige sir Okay sir. Bahala na kayo dyan. Let's go. Okay. So tara na mga boss. Tuloy natin panoorin yung idol ko. Ang idol kong vlogger. Scatter po si Lolo Boy sa Dalawang idol ko to eh. sa banyo, Yan o. sa farm. Pumunta siya dun sa isang idol ko. Si Jimmy Smith. Ayan, nauwi na po tayo. Ayan o. Nakabali, ngayon po yung Panoorin muna natin habang bumabiyahe. Let's go! marami pong tao mamaya sigurado. Okay, dito na tayo mga boss sa Alcala Project. Okay, tuloy na lang natin yung pinapanood natin. Ano, si parang Jimmy nag-live kanina. So loading na siya, matatapos na yung Tuloy na lang natin mamaya mga boss. Tara mga boss. Okay, dito na tayo. So, break time. Ayan o. Malabo, malabo. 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 Okay, dito na tayo mga boss. Ayan, so dito, hindi pa na pinturahan. So, niliha pa lang nila. Tapos dito na pinturahan na. Nilagyan na yung mga electrical. So, ayan o. Okay. Yung mga ng brass ano nyo, meron bang lihain nyo yun? First coating pa lang. Okay. Tapos yung sa ibabaw, ayusin nyo. Ayun o. Wala tayong cornisa dyan. Ayun, dapat pantay na pantay yan. Check, check. Good morning, ma'am. Ayan, hindi na kita kukuhanin sa kamera. Baka magalit ka sa akin. Good afternoon na pala. Alas 12 mga boss. Break time. Yung gumaganda na yung bahay ni Ma'am Elizabeth. Shout out kay Ma'am Elizabeth. Ganda na. Maganda na ma'am. Okay lang sa inyo? Hindi ko ipapakita sa iyo ma'am. Nahiya siya eh. Hindi okay sa kanya pag ipapakita siya. Pero okay daw yung trabaho, sabi niya. Ayan o. Malapit-lapit na to mga boss. May pagkain pa kayo? May kikain nga ako. Hindi pa ako kumain. Okay nga natin. Tortang talong. Ano, may kanin pa rin ito mga boss.
Isunod natin yung pupuntahan nila. Ayun, meron pa. Parang ano, wala na kami mabiling itlog, no? Tortang talog, wala akong makikita itlog. So yung susunod natin na project mga boss, yung sa keeping, inaayos na natin. So tatawagan ko mamaya kung ano yung decision nila. Para yung pagkatapos nila rito, pupunta na sila dun sa keeping. Nakapila po yung mga boss, kabilang Tarlac. Mga boss, kahit na tayo. Kanin nila. Medyo busog pa naman ako. Lagyan lang ng konti yung kakainin. Lagyan na natin ng laman yung tiyan natin kahit konti lang. Kahit busog. Parang busog pa yung pakiramdam ko pero alas 12 na eh. Kain tayo mga boss. Ano? Manisar? Mansar? Chicken. Kain tayo. Eat. Come here, eat. Chicken, oh. Wow, delicious. Come here. Okay, so paliwanag ko lang yung project natin dito. So dito sa salas, iso kasi yung living room natin, tapos dining, saka kitchen. So dito sa living room, so makikita nyo dyan sa screen yung 3D model niya. Okay, so nakita dyan sa 3D model, kompleto na lahat. So may mga upuan na, may shelf na, may TV console na, kasi may TV console tayo dyan. So ngayon ang project na natin dito ay ceiling tapos yung pintura. So una ceiling yung ceiling yung project natin, tapos nagpa-pintura po sila. Tapos yung ginawa nating design dito, double cob light. So ayan mga boss, double cob light. So magkabilaan yung cob light niya. So ayan. Tapos naglagay tayo ng cornisa rito. So ganito yung cornisa nilagyan natin. Puro plain lang. Ayan. Ayan yung cornisa na nilagyan natin dito. Tapos doon sa may taas, yun naman yung nilagyan natin. Ayan. 45. So 45 yung pangalan niya. Saka ito, M16. So yan yung nilagyan natin cornisa dito sa project nito. So ayaw kasi nung may-ari ng bahay na maraming design yung cornisa na ilalagay rito. So simple lang gusto niyang ilagay rito. Tapos yung mga pin light natin, tapos strip light, tricolor po yan. Warm white, daylight, tsaka white yung nilagay natin dito. Yung pin light square po yung shape niya. So tricolor yung pin light, tsaka yung strip light natin. Pwedeng maging white, pwedeng daylight, tsaka white. So ganun yung ilagay natin ilaw dyan. Siyempre kung gusto nyong umorder ng cornisa o kaya ilaw, makikita nyo dyan sa screen. Order lang po kayo dyan sa Maclagonilla Cornices. Okay, so yan po. Tapos dito sa dining, so first coat pa lang naman sila rito. So ganun din nilagyan natin cornisa, pati yung mga ilaw niya. So tapos naglagay tayo ng minibar dito. So yun ang naiba, blue lang pala ito. Itong minibar na lagyan natin yung ilaw dyan, double bulb na blue yung nilagyan natin strip light dyan. Tapos dito sa kusina, so ang nilagay nating dito mga boss, yung ilaw tricolor, warm white, daylight, tsaka white. So makikita niyo dito sa screen yung 3D model na itong dining. Okay, so dito naman sa may kusina, so makikita niyo dyan sa screen yung 3D model niya. So yan, kompleto na lahat yung 3D model natin. Kahit ang pinagawa lang sa atin yung ceiling, tapos yung nagpa-additional sila ng paint, tapos yung mga boss, ceiling, tsaka nagpa-additional sila ng pintura. So dito sa kwarto, ito naman yung design na pumunta rito. So isang kwarto lang yung ginawa natin. So ganun din yung mga cornisa rito. Tapos lalagyan natin ng pin light. So ayun siya mga boss. Okay.
Yan. Okay, bali doon yung headboard. May gusto ilagay si madam dito. So pagbalik na lang namin, ilalagay namin yun. So ang gagpapagawa muna rin nila dito bago ito bumalik yung tiles. Kasi yung balik nilang ipagawa dito yung modular kitchen cabinet. So bago tayo gumawa nun, dapat nakapag-tiles na sila. So ang balak pala nilang alagay dito sa flooring nila, hindi tiles mga boss, metallic epoxy. So sinabi ko sa kanila, kaya nagpintura na kami dito sa taas. So mas maganda kasi na pinturan na tong taas bago tayo mag-metallic epoxy. Kasi itatapping pa ito eh, i-nivel pa nila ito. So tatapingan pa nila yan. Tapos pag nag-metallic epoxy ka, importante walang pintura, tapos malinis yung flooring mo. Malinis dapat yung flooring mo, tapos nakasarado lahat ng bintana para walang makapasok na insekto. So malinis na malinis dapat yung flooring mo. Kaya sinabi ko kala madam, unahin na natin pinturan nitong taas para pag nag-tapping kayo hindi na malalagyan ng pintura. So maselan kasi yung metallic epoxy, kaya inuna natin yung pintura dito sa taas para pag nag-tapping sila hindi na madudunan yung flooring natin. So madali na lang linisin. So yun mga boss. Tapos ganun din dito, yung metallic epoxy na rin yan. So yun ang ano nila, ewan ko lang kung kailan nila ipapagawa, kasi ipon-ipon daw muna sila mga boss. So ayan, birthday ni Ambo nung nakarang Sabado. Happy birthday, Foreman Ambo. So pinakita ko na rin doon sa video kanina. Yan. Bali tatlo na lang silang pumunta rito kasi yung ibang tao natin nilagay natin doon sa Kamiling. So andun sila ngayon. Okay, so babalik pa tayo rito. Hindi lang natin alam kung kailan kasi meron pa ang cabinet dito. Tapos dito sa Center Island, dito na yung range hood nila. Tapos meron pa dito, lagay cabinet, tapos yung rep. So yan po yung babalikan natin dito. So pipila na lang sila ulit. So yan lang mga boss. I-update ko lang kayo dito sa project natin. Yan po. Shout out nga pala kay Ma'am Elizabeth Gertota. Ito po yung may-ari ng bahay na to. Siyempre kaila Sir Wilson. Ayan. Maganda na po yung bahay nyo, ma'am. Malapit na po matapos. Okay, tara na mga boss. Punta naman tayo sa kabilang project. Baka hindi na tayo makapunta dun sa ano, baka bukas na lang po tayo pumunta dun. Balikan natin yung ginagawang kitchen nila Badinoli. Okay. Nood ulit tayo mga boss. Nood tayo ulit ng YouTube. Okay, nabutan tayo ng ulan dito sa Alcala, Pangasinan. So ipo-pull out ko sana yung ibang board, materials na ginamit natin dito. Pinabalik ko na rin ulit doon sa site kasi baka mabasa lang. So mabuti na lang at meron na tayong sasakyan. Siguro kung nagmumotor pa rin ako hanggang ngayon gaya ng dati bago ako nagsimula, ang hirap siguro ng sitwasyon kung nagmumotor pa rin ako. So nagsimula rin na kasi ako sa pagmumotor. Okay, dito tayo sa Kamiling. So may ambon pa ng konti. So dahil lang tayo rito para bumili ng tubig. So masarap yung tubig nila rito sa Kamiling. Dinas tubig. Kuha tayo. Dalawa? Dalawa. Tubig Kamiling. Magkano? 240 no? 240 po lahat. Ayan o. Thank you. Bale, tagi-100 lang dati. Tagi-100 lang dati yung tubig dito. Tapos, isa lang dati yung nagtitinda dito.
Ngayon dumami na sila. So dito rin nakapesto yung dati nagtitinda rito. Nung ano pa ako, nung high school yata. Titinda na sila. Tapos dumami na. Ayan, thank you. So lahat dito nga rin, meron na rin nagtitinda ng tubig doon banda, tapos dito. Tapos sa likuran natin, marami na rin nagtitinda. Dati isa lang yung nagtitinda. Umasenso. Dumami na sila. Nakita nilang maganda pa rin yung kitaan sa tupig. Gumaya na rin yung iba. Ewan ko lang kung magkakamag-anak yung mga yan. So pati doon sa may tulay, marami na rin nagtitinda ng tupig doon. Okay, let's go. Ayan, so ginagawa nila ngayon, nag-aging sila. So naglalagay sila ng PVC H-band sa marine laminated board natin. So yan yung susunod na step. So sana mag-ano pa sana sila ngayon, yung mag-assemble pa sana sila. So mayroon maglalagay ng H-band, tapos may mag-assemble. Umuulan. Ganito naman yung ano natin, panahon natin ngayon. Hindi sila makapag ano na yun, makapaggalaw ng husto kasi medyo masikot tong working place natin. So kaya yan muna yung gagawin nila. Bukas na lang siguro mag-assemble. Bukas na sila makapag-assemble niya. Pahiram ko. So yan, yung iba maglalagay ng rugby. Yung isa naman ito naman ginagawa na trim ng H-band natin. So yan. So gumamit pala tayo ng yung kikil. So pakitaan mo nga. Ay, pa. Sige, hindi ako lang dito sa kabila. Pahinga ko. Basta ba? Meron din nabibili doon sa online na ginaganon lang. Kaya lang na bumili na ako noon, kaya lang ang hirap gamitin. Mas maganda na rin itong ginagamit namin. Siguro yung nabili ko hindi ganun kaganda. Linisin pa. Nakikita niyo pantay na siya. Pantay na rito. So kunting linis na lang. Lilinisan pa yun. Tapos pagkatapos, para malis yung mga raggi na to, pupunasan natin ng basahan na may gas para mawala yung raggi na pumunta rito. So yan, makikita nyo hindi lahat malalagyan. Kasi itong mga nakikita lang, yun lang yung lalagyan natin. Itong mga nakikita lang. Ito kasi, ididikit mo ito dun sa kabilang board. So yan, i-screw mo yan. Kaya kahit hindi nalagyan, okay lang. Okay, so ayan ang ano dito. Mahawak ng project dito si Paring Bang. Sa tulong ni Master Chinito in the house. Sinong sa-shoutout mo? Shoutout kay Boss Ronald Kapili. Dito ako, kasama ko rito. Nauna lang si si Paring Ronald mo. Oo, napapansin niya na wala ako eh. Si Paring Boss Rex. Louie. Paring Louie. Boss Louie, Pagkilawan. Ayan. Kay Boss 13K. Ayan. Di Alan TV. Ayan, TV sila, James Peak. Max Shadow. Ayan. Wong Jen. Ayan. Si Kabadi. Dolly. Kabady Noli TV. Ayan, Kabady Noli TV. Nag-workshop na rin siya. Ayan. Kasama niya si John Lloyd ng Kamiling. Ayan. So, ayan. So, Badinoli ngayon lang gagawa ng ganyan. Ginaguide sila ni Foreman Bal tsaka ni Master Chinito. So ayan, kaya marami sila ngayon dito na gumagawa. Baling iba
nagre-training, tapos nagtatrabaho na rin. Siyempre, kahit may mga baguhan, siyempre may hindi magiging ano na yan, wala magiging problema kasi hindi may ano sila, may master na kasama. Chinito. Lalo na si Master Chinito. Yan. Yung cellphone mo. Ban. Ayan. Siyempre, pasya-pasyalan din natin yung mga gawa nila. Para mawala, hindi mawala sa quality. Luktan na. Tapos, Patayo na muna ko yan. Tapos madam. Okay, sa tips nga pala sa paglagay ng rugby. So pag maglalagay ko ng rugby dito, siyempre, kung magdidikit kayo ng aging dito, so hayaan nyo munang matuyo yung rugby bago nyo dikit yung edge band natin. Itong dapat katiri nito, dapat tuyo na rin yung rugby dito. Dapat tuyo matuyo ito. Tapos tuyo na rin yung paglalagyan. Mas makapit kasi mga boss pag tuyo na yung rugby na ilalagay natin dito. Pati dito sa may edge band natin. Mas makapit siya pag didikit mo. Parang hindi lang siya makapit, pero makapit po yun pag ginawa niyo po yun. Okay, tapos gumamit nga pala tayo dito improvise na lagayan ng rugby. So yan, tinuro ito sa akin ni Boss Start AK. So yan, shout out. So yan, dito papasok mo lang siya rito. Papasok mo lang dyan. Pag may pasok mo na, lagyan ng rugby, saka mo hilain dito. So may butas yan dito mga boss. May butas siya rito. Hilain mo siya, tapos malalagyan na ng rugby dito. Ganun lang. So DIY lang mga boss. Kasi wala pa naman tayong budget para sa magagandang tools. Siguro pag nagka-budget tayo, pati itong ano natin, hindi na siguro rugby yung gagamitin natin. Baka meron na tayong edge banding machine pag nagkaroon tayo ng budget. So ganun talaga, pagtsagan muna natin. So mas para susunod, mas mabilis na tayo makagawa na Dikit lang yan. modular cabinet. So ngayon mano-mano pa lang yung gawa natin. Ayos ba? So medyo malaki din kasing puhunan pa magbi-business ka ng ganito. Modular kitchen cabinet, medyo malaki yung puhunan natin. Okay, so ayun, inalis nyo na yung mga existing. Ginawa kayo ng kitchen. Tapos pinunasan yung mustard cream dito. Ang ganda na. Walang na. Punas ka agad eh. Ayan. May mahilig sa punas yan eh. Punas. Punas King. Okay, so yun mga boss. So iwan muna uli natin sila rito. So uwi muna tayo sa bahay. Tingnan natin kung may shout out. Tara. Okay mga boss. Andito. So ayan mga boss, andito na po tayo sa bahay. Siyempre, shout out muna tayo mga boss. Ayan, shout out kay OC Junyo, new subscriber from Dubai. So ayan, subscriber din po siya ni paring Jamie Speak tsaka ni paring Regs. Ayan siya, shout out din kay Ariel Jardin. New subscriber din po siya. Tapos kay May Cervantes watching from Japan. Ayun no. At siyempre, shout out kay German Malyari from Canada. Ayan po mga boss, yung mga nagpa-shout out. Maraming salamat po sa mga laging nanonood at siyempre sa mga nagko-comment at gusto magpa-shout out. Siyempre, mag-comment lang po kayo lagi rito mga boss. Kung gusto niyo ma-shout out o may tanong po kayo, mag-comment lang po kayo dito sa video natin. Okay? So ayan, huwag niyo rin kalimutan na i-like itong video natin mga boss. Malaking tulong po yan sa channel natin. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi. At syempre, God bless.